Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Catalino at Gaspar. Taong 1949, Negros Oriental. Bata pa lamang ay mulat na ang magkapatid na sina Catalino at Gaspar sa mga usapin hingil sa mga kababalaghan. Dahil kilalang albularyo ang kanilang tiyuhin, hindi rin maipagkakaila na nagkaroon silang dalawa ng mga engkwentro sa mga nilalang, lalo na sa mga aswang. Palibhasa kasi, pareho silang lapitin ng mga masasamang elemento. Dahil dito, madalas silang paalalahanan ng kanilang Tiyo Eraldo na huwag pumunta sa mga lugar na engkantado dahil baka kung ano pa ang mangyari sa kanila. Subalit, habang nagiging binata na ang dalawang magkapatid, mas lalo ring nagiging matigas ang kanilang mga ulo. Ni hindi nila pinapakinggan ang mga sinasabi ng kanilang tiyuhin. Isang beses, dahil Semana Santa, napagpasyahan ng tiyuhin ni Catalino at Gaspar na pumunta sa pinakamalapit na kabundukan sa kanilang lugar. Wala siyang ibang makakasama, kaya niyaya niya ang dalawa para samahan siya. Huwag kayong lalayo sa akin. Maghahanap tayo ng mga halamang gamot doon. At kung papala rin, ay baka may mutya pa tayong makuha. Saad ng tiyuhin nilang albularyo. Napatango naman ang dalawa at nangakong susundin nila ang habilin ng kanilang Tiyo Eraldo. Dala ang kanilang mga sundang na ibinigay sa kanila ng kanilang albularyong tiyuhin. Nagsimula silang maglakad patungo sa bundok. Kampante silang dalawa na walang mangyayaring masama sa kanila. Sinabi kasi ng kanilang Tiyo Eraldo sa kanila na may nakahalong mutya ng kalabaw sa metal na ginamit sa paggawa ng kanilang mga sundang. Natuwa naman ang dalawang magkapatid dahil alam nilang merong talon doon. Maliban sa pag-alalay sa kanilang tiyuhin, nais din nilang maligo sa talon. Habang naglalakad sila, nagkukwento ang kanilang albularyong tiyuhin na hindi dapat sila tumungo sa talon dahil baka kung ano pa ang mangyari sa kanila. Maliban kasi sa mga engkantong naroroon, malapit yon sa kinukutaan ng aswang. Ayon pa rito, yun din ang dahilan kung bakit niyaya niya ang dalawa. At isa pa ritong rason ay upang may makatulong siya kung sakali mang may hindi magandang mangyayari. Pagkaraan ng mahigit sa 1 oras na paglalakad, nakarating sila sa paanan ng bundok. Wala ni kahit isang bahay na nakatirik doon at ang tanging nakikita ni Catalino at Gaspar ay mga talahib at mga matatandang punong naroroon. Saglit pa silang natigilan at nagmatsyag sa paligid. Pinaalalahanan sila ng kanilang tiyuhin na huwag silang mag-iingay dahil baka may mabulabog sila na ibang nilalang. Napatango na lamang ang magkapatid at nagsimula na silang maglakad paakyat sa bundok. Dahil magubat ang bahaging yon, naging maingat sila sa kanilang paglalakad. Hindi rin nila napigilan ang magpalinga-linga sa paligid at maghagilap ng kung ano-ano. Habang nasa ganun silang sitwasyon, may napansing kakaiba sa unahan si Catalino. Itinuro niya yon sa kanyang tiyuhin, ngunit ang sabi ng albularyo ay hayaan na lang nila yon. Pinaalalahanan pa niya si Catalino na huwag basta-bastang magtuturo sa loob ng gubat dahil baka maengkanto siya. Natahimik na lamang si Catalino noon at hinayaan ang nakita niya na kung hindi siya nagkakamali ay isang damit ng tao.
Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa nakarating na sila sa ibabaw ng bundok. Natatanaw na ni Catalino at Gaspar ang kabayanan at maging ang iba pang bahagi ng lugar. Habang abala sila sa pagmamasid sa buong paligid, nagwika ang kanilang Tiyo Eraldo na may pupuntahan lang ito at wag nang aalis ang magkapatid. Napatango naman yung dalawa at tinanaw ang kanilang tiyuhin. Saktong wala na ang kanilang Tiyo Eraldo, minabuti ng dalawa na maglakad-lakad. Sinubukan nilang tingnan ang kabilang bahagi ng bundok at nagbabaka sakaling matatanaw nila ang talon doon. "Balik na lang tayo kaagad. Baka pagalitan pa tayo ni Tiyo," saad ni Gaspar. Nagsimula na nga silang maglakad patungo sa kabilang bahagi ng bundok. Habang naglalakad, unti-unting naging iba ang ihip ng hangin. Pansin nilang tila may kasamang malansang samyuyon. Subalit sa halip na matakot, nagpursige pa rin sila dahil alam nilang kaya naman nilang protektahan ang kanilang sarili. Nang makarating sila sa kabilang bahagi ng bundok, napatanaw sila sa paligid. Pareho silang natuwa nang may makita silang tila maliit na nayon doon. Ang labis lang nilang ipinagtataka ay kung bakit walang mga tao sa labas ng mga kabahayan, hindi kagaya sa kanilang baryo na kapag malapit ng magtakip silim ay abala na ang mga mamamayan. Dulot ng pagtataka ni Catalino at Gaspar, napagpasyahan nilang puntahan ang nayong yon. Naisip nila na hihintay naman sila ng kanilang Tiyo Eraldo kapag natuklasan nito na wala sila sa bahagi kung saan sila iniwan nito. Walang agam-agam na naglakad ang dalawa pababa ng bundok at patungo sa nayong nakita nila. Habang naglalakad, may narinig silang lagaslas ng tubig. Nagkatitigan na lamang ang magkapatid noon dahil alam nilang posibleng yun na rin ang talon na kanilang hinahanap. Mas binilisan nila ang kanilang paglalakad hanggang sa nakababa na sila sa bundok. Tuwang-tuwa pa silang dalawa dahil natagpuan nila ang talon doon. Maglalakad na sana silang dalawa para tumungo roon nang makarinig sila ng lagaslas ng mga dahon sa hindi kalayuan. Parehong natigilan sina Catalino at Gaspar nang malaman nilang papalapit sa kanilang pwesto ang naririnig nilang ingay. Dahil dito, minabuti nilang magtago na lang muna habang nagmamatsyag sa paligid. Dahil sa kanilang pagtatago, hindi nila namalayan na unti-unti na palang dumidilim ang paligid. Alam nilang gagabihin sila kung babalik pa sila sa kanilang pinanggalingan, kaya nag-isip ang dalawa ng pwede nilang gawin. Nang wala na ang kaluskos na kanilang naririnig, minabuti nilang lumabas at magsimulang maglakad patungo sa nayon na kanilang nakita. Wala silang ibang paraan na naisip kung hindi ang magtanong-tanong patungkol sa naturang nayon. Kayong yun din ang unang beses nilang nalaman na may mga nakatira roon. "Huwag na lang kaya tayong mag-usisa roon at bumalik na lang tayo. Baka mamaya, kung ano pa ang madatna natin dyan eh," wika ni Gaspar. Umiling naman agad si Catalino at sumagot na hindi nila malalaman kung ano ang meron sa nasabing nayon kung hindi sila tutungo roon. Nang mga panahong yun, nakararamdam na ng pangingilabot si Gaspar. Ramdam niya sa kanyang sarili na isang pagkakamali ang kanilang gagawin at baka kung mapano pa sila roon. Ngunit dahil yon ang kagustuhan ng kanyang kapatid, wala na rin siyang nagawa kung hindi ang sumang-ayon dito.
Habang naglalakad sila patungo roon, may naririnig silang mga nag-iingay. Takang-taka ang magkapatid noon, gawa ng sobrang tahimik ng nasabing nayon nang medyo malayo pa sila rito. Pero, nang malapit ng nilulukob ng karimlan ng paligid, biglang naging aktibo ang mga tao roon. Ipinagpatuloy na lang nila ang kanilang paglalakad hanggang makalapit sila roon. Sa halip na dumiretso at magtanong, nagpasya na muna ang magkapatid na magmatsyag sa paligid. Biglaan kasing umandar ang kanilang kuryosidad, lalo na nang makita nilang naglabas ng mga naglalakihang kawa ang mga taong naroroon. Animoy nagkaroon sila ng biglaang handaan. Habang pinagmamasdan nila ang mga tao roon, napatanong pa si Catalino sa kanyang kapatid kung may nakita ba siyang baboy o baka na kanilang kakatayin. Napakunot noon naman agad si Gaspar at nagwikang wala siyang nakita. Hindi maganda ang kutob ko rito. Parang may mali sa kanila eh. Sino ba namang baliw ang maglalabas ng mga naglalakihang kawa? Kung wala ka namang kakataying malalaking hayop, hindi ba? Sambit ni Gaspar sa kanyang kapatid. Walang ano-ano. May narinig silang parang mga taong nagkakagulo. Parang nagmamakaawa yan at tutol sa kung anumang nais gawin sa kanya. Nagkatitigan na lang ang magkapatid, subalit nais nilang makumpirma kung ano man ang kanilang naririnig. Nakarinig kasi sila ng malakas na sigaw at pag-iyak na nang lumaon ay biglaan ding nawala. Hinanap nila kung saan nagmumula ang ingay. Naging maingat silang dalawa sa kanilang paglalakad, lalo pa at alam nilang delikado ang kanilang gagawin, gawa ng hindi nila alam kung anong uri ng mga tao ang nakatira roon. Habang nasa ganun silang sitwasyon, nakarinig sila ng ingay na parang may kung anong tinataga. Ilang sandali pa, may nakita silang kulungan na walang laman. Pareho silang nagtaka dahil parang hindi yun pang-ibon o panghayop. Nakumpirma na lang nila na tao ang nasa loob nun nang may makita silang isang pares ng sapin sa paa. Matapos ang mahigit 10 minutong pag-aabang sa mangyayari, lumabas ang iilang mga kalalakihan at may pinagtutulungan silang buhatin. Napamulagat na lang ang mga mata ng magkapatid nang makita nilang 2 batsayon na gawa sa sarting. Mas lalo pa silang kinilabutan nang makita nila na ang laman pala nun ay pinagputol-putol na katawan ng isang tao. Mga aswang nga ang naririto. Tama si Tio Erado na may kuta pala talaga ng aswang dito. Ang buong akala ko, panakot niya lamang yun sa atin eh. Kailangan nating makaalis dito. Dahil baka kung ano pa ang mangyari sa atin. Ayoko pang mamatay. Wika ni Catalino. Napatango naman si Gaspar at sinabi na noon din ay kinakailangan nilang lisanin ang nasabing lugar. Subalit, nang akmang aalis na sila, biglaan silang nakarinig ng iyak ng isang bata na tila nang hihingi ng tulong. Niyaya na noon ni Catalino si Gaspar na umalis, pero sinabi nito sa kanyang kapatid na ililigtas na muna nila ang bata at pagkatapos nun tsaka sila aalis. Tutol si Catalino sa pasya ng kanyang kapatid, pero agad na sumugod si Gaspar sa mga kabahayan. Animoy walang takot na nararamdaman ito habang marahang naglalakad patungo sa pinakamalapit na kubo. Sa kadahilanang ito, wala na ring nagawa si Catalino kung hindi ang sundan ng kanyang kapatid. Tuluyan na nilang pinasok ang nasabing nayon at ang naging misyon nila ay ang iligtas ang batang dinukot ng mga taga roon. Hindi naman sila nahirapan dahil unti-unti nang nagliliwanag ang paligid dahil sa buwan.
Nang makalapit na si Catalino kay Gaspar, pareho silang nagmatsyag sa paligid. Walang ano-ano, nagkaroon sila ng hinuha kung saan itinago ng mga taong yon ang batang narinig nilang nanghihingi ng tulong. May nakita silang isang malaking imbakan ng palay na gawa sa kawayan at doon mismo sa loob nito, nagmumula ang ingay ng isang bata. Magsisimula na sana silang lumapit doon. Subalit parehong natigilan ang magkapatid noong lumabas sa isang bahay ang dalawang lalaki na may dala ring batya na gawa sa sartin. Dahil mas malapit na ang pwesto ng magkapatid sa kanila, kitang-kita nila kung ano ang laman nun at nakumpirma nilang mga pinagputol-putol na parte ng katawan ng tao yun. Nagtago na muna silang dalawa hanggang sa makalayo na ang mga ito. Nang masiguro ni Catalino at Gaspar na hindi na sila makikita ng dalawa, umalis sila sa kanilang pinagtataguan at nilapitan ang imbakan ng palay. Nagkatitigan na lamang silang dalawa nang makitang may bata nga roon. Dahil umiiyak pa rin ang bata, sinabihan nila itong tumahan at baka makaagaw siya ng pansin. Noong tumahimik na yon, tinulungan ito ng dalawa at inilabas doon sa imbakan ng palay. "Ba't ka nandirito? Nasaan ang mga magulang mo?" Usisa ni Gaspar sa bata. Hindi agad sumagot ang bata sa kanya. Akmang iiyak pa sana ulit ito, pero agad siyang pinigilan ni Catalino. Di naglaon, sumagot ang bata at napag-alaman nilang magkapatid na nagawa ng katayi ng mga aswang ang mga magulang nito. Sinabi rin niya na may isa pa siyang kapatid na nasa loob ng bahay katayan ng mga aswang na yon. Nagmakaawa ang bata na iligtas ni Catalino at Gaspar ang kanyang kapatid dahil ito na lang ang natitirang pamilya niya. Subalit, nag-alangan si Catalino na paunlakan ng pakiusap ng bata. "Kailangan makaalis agad tayo rito. Mga aswang ang lahat ng naririto. At kapag nahuli nila tayo, paniguradong kakatayin din nila tayo." Saad niya. Ngunit taliwas ang desisyon ni Gaspar sa kanyang kapatid. Sinabi nito na kailangan nilang iligtas ang kapatid ng bata dahil ito lamang ang kanyang masasandalan pagdating ng panahon. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang pagdedesisyon nang makarinig sila ng ingay sa loob ng bahay kung saan nanggaling ang dalawang aswang. Nagwika naman ang bata na yon ng kanyang kapatid, kaya tuluyan na ring napapayag ni Gaspar si Catalino na tulungan nila yon. Sinabihan nila ang bata na magtago na muna para hindi siya makita ng mga aswang. Noon din, inihanda ni Catalino at Gaspar ang kani-kanilang sundang at agad silang naglakad patungo sa bahay kung saan kinakatay ng mga aswang ang kanilang biktima. Saktong pagkarating nila roon, nakita nilang papalapit ang dalawang aswang. May hawak silang dugo ang sundang, kaya agad na nagtago sina Catalino at Gaspar. Pumasok ang mga yon sa bahay katayan at noon din, nagsimulang umiyak ng umiyak ang kapatid ng batang tinulungan nila. Nagkaroon ng kutob ang magkapatid na yun na ang isusunod ng mga aswang, kaya walang pagdadalawang isip silang pumasok doon. Pagpasok nila, nagkataon na nakaharap sa isang bata ang dalawa, kaya hindi sila nito napansin. Dahil dito, marahang naglakad ang magkapatid at saktong paglingon ng dalawang aswang, tinaga kaagad sila ni Catalino at Gaspar. Tinamaan sa leeg ang isa,
kaya agad itong nabuwal at bumulwak ang kanyang dugo. Ang isang aswang naman, tinamaan sa kaliwang pisngi, kaya nagawa pa nitong mapaangil ng malakas. Umatungal din ito na parang nagbibigay ng babala sa kanyang mga kauri roon. Dahil dito, tuluyan na siyang pinugutan ng ulo ni Gaspar. Samantalang si Catalino naman ay siyang kumalas sa pagkakagapos ng kapatid ng bata. Matapos nilang gawin yon, nagpasya silang tatlo na lumabas sa bahay na yon. Subalit saktong pagkalabas nila, nakita nilang paparating sa kanilang kinaroroonan ang mga aswang. Sa kadahilanang ito, nagmadali silang pumunta sa pinagtataguan ng bata. Subalit bago pa man sila makalapit doon, nakita na sila ng mga aswang. Dahil dito, sinabihan nila ang mga bata na umalis na at iligtas ang kanilang sarili. Hindi na hinintay ni Catalino at Gaspar na makaalis ang dalawang bata. Humarap sila sa mga aswang na ng mga sandaling yon, puno na ng mga balahibo ang katawan, nagbabaga ang mga mata at naglalaway habang nakatitig sa dalawang magkapatid. "Sige, kung talagang nais nyo ng gulo, hindi kami aatras sa inyo!" Sigaw ni Catalino at inihanda ang kanilang mga sundang. Napaangil naman ang mga aswang at sa isang pagsenyas ng isa sa kanila, nagsimula silang gumalaw at humakbang patungo sa kinaroroonan ni Catalino at Gaspar. Naging alerto naman ang magkapatid at saktong pagkalapit sa kanila ng 5 aswang, hinarap nila ito ng buong tapang. Sumugod ang isa kay Catalino, kaya walang pagdadalawang isip niyang tinagha ito. Nang masugatan ang aswang na yon, agad itong napaluhod at nanghina. Nakita naman ng ibang aswang ang nangyari, kaya sabay-sabay silang sumugod sa magkapatid. Hindi naman nakaramdam ng takot sina Catalino at Gaspar dahil alam nilang nasa kanila ang isa sa pinakamabisang sandata laban sa mga yon. Sa bawat paglapit sa kanila ng mga aswang ay tinataga nila ito at sa bawat masusugatan nila ay nabubuwal na lamang sa lupa. Pagkatapos nito ay nangingisay sila hanggang sa tuluyan ng bawian ng buhay. Pagkaraan ng higit kumulang 15 minutong labanan, lahat ng mga aswang ay nakabulagta na sa lupa. Dahil dito, napagpasyahan ni Catalino at Gaspar na umalis na rin doon upang sundan ng 2 bata. Ngunit, bago pa man sila makaalis sa nayong yon, nakarinig sila ng malakas na pag-angil sa kanilang likuran. Parehong nakaramdam ng pangingilabot sina Catalino at Gaspar dahil doon. Pero kahit na ganon, nilingon pa rin nila ang bahagi kung saan nila narinig ang pag-angil. Parehong napatras ang magkapatid nang sa hindi nila inaasahan ay natanaw nila ang isang aswang na halatang sobrang tanda na. Puti na ang buhok nito at ang ibang bahagi ng kanyang katawan ay namumutla na rin. Ninais nilang umalis na lamang doon sa kadahilanang pansin agad nila na malakas ang nasabing aswang. Subalit, dahil alam nilang magagawa pa rin silang sundan ito, minabuti nilang harapin na lamang ang nasabing nilalang. "Sino kayong mapangahas na bumasok sa kuta namin? Kung nagawa ninyong patayin ng basta-basta ang aking mga alagad, titiyakin kong sa pagkakataong ito, magiging pagkain ko ang inyong mga atay." Sigaw ng nasabing aswang. Ang tinig nun ay umalingaw-ngaw sa paligid na siyang naging rason para mas kilabutan ang magkapatid.
Nasa kalagitnaan sila ng kanilang pagmamasid sa matandang aswang nang sa hindi nila inaasahan, biglaan itong nawala sa kanyang kinatatayuan. Nakaramdam ng maalinsangang hangin sina Catalino at Gaspar, at bago pa man sila makapaghanda, tumilapo na sila ng halos 3 dipa mula sa kanilang pwesto. Pareho silang nagulat nang makita nilang nakatayo na sa tapat nila ang aswang na yon. Nakangisi ito at animoy natutuwa dahil nagawa niyang biglain ang dalawa. Sa kabutihang palad naman, naging mahigpit ang pagkakahawak ni Catalino at Gaspar sa kanilang mga sundang, kaya hindi nila ito nabitawan. Noong makita naman ng aswang na hawak na rin ng dalawa ang kanilang mga sundang, napangisi ito at tila nagkaroon ng plano. Bago pa man gawin ng aswang na yon ang kanyang binabalak, bumangon na ang magkapatid at saka naihanda ang kanilang sarili. Ngumisi ulit sa kanila ang aswang at tila handa sa kung anumang gagawin ni Catalino at Gaspar. Nung mga sandaling yon, sabay na sumugod sa aswang ang dalawa. Nang sakto na ang distansya nila mula rito, tinaga nila yon ng sabay. Subalit, nagulantang na lang sila nang sa hindi nila inaasahan, nagawang makailag ng aswang mula sa naging atake nilang dalawa. Umangil yon, at nang tatagain pa sana ulit yon ni Catalino, biglaang naglaho ito sa kanyang kinaroroonan at kahit saan mang dako tumitig ang magkapatid ay hindi nila ito nakita. Ngunit kahit ganon, alam nilang naroroon pa rin sa paligid ang aswang dahil sa malansang samyo ng hangin. Nagulat na lamang sina Catalino at Gaspar nang makarinig sila ng mabibilis na yabag sa kanilang likuran. Nilingon nila ito at nang makitang papalusob ang aswang sa kanilang pwesto, pareho nilang inihanda ang kanilang sundang. Saktong pagkalapit ng matandang aswang sa kanila, tinaga nila ito sa magkabilang balikat. Natuwa pa silang dalawa noong makita nilang nasugatan ng aswang at inaakala nila na mabubuwal ito. Pero taliwas sa kanilang inaasahan ang nangyari. Umangil ang aswang at kasabay nun, naghilom ang kanyang sugat. Tila mas lalo siyang nagalit, kaya mas naging maliksi siya. Mabilis siyang lumapit kina Catalino at Gaspar at sinakal ang mga ito. Bago pa man makagawa ng kanilang susunod na hakbang ang magkapatid, ibinalibag na sila ng aswang. Nabitawan ni Catalino ang kanyang sundang, samantalang si Gaspar naman ay nanatiling nakahawak dito. Nung makita ng aswang na wala ng sundang si Catalino, mabilis siyang lumapit dito. Hindi na alam ni Catalino ang kanyang gagawin kaya minabuti niyang gumapang para makuha ang kanyang sundang. Ngunit bago pa man niya magawa ang ganoong bagay, nakalapit na sa kanya ang aswang. Sinakyan siya nito sa likuran at sinubukang sakalin. Kahit na nasa ganoong sitwasyon, sinubukan pa ring magpumiglas ni Catalino. Dahil nakatuon ang pansin ng aswang doon, hindi niya namalayan na nakatayo na pala si Gaspar at nagawa na nitong makahakbang palapit sa kanyang kinaroroonan. Akmang tatagain na sana ni Gaspar ang matandang aswang na yan, pero napalingon ito sa kanya. Halos mapaatras na si Gaspar dahil sa takot, pero tinatagan niya ang kanyang loob. Akmang aalis na sana ang aswang sa kanyang pwesto nang biglaan itong pinigilan ni Catalino. Siniguro niyang hindi makakaalis sa ganoong sitwasyon ng aswang. "Ano pa ang hinihintay mo, Gaspar? Tagayin mo na ang aswang na to!" sigaw ni Catalino.
Nang marinig ni Gaspar ang sigaw ng kanyang kapatid, naging hudyat yun sa kanya para tagain ang aswang. Buong lakas niyang itinaas ang kanyang sundang at binalak na tagain ang aswang sa tuktok ng ulo nito. Ngunit bago pa man magawa ito ni Gaspar, nagawa ng nilalang ang makawala mula sa pagkakahawak ni Catalino. Parehong napatulala ang magkapatid hanggang sa biglaan na lamang mapasigaw si Catalino at sinabi niya kay Gaspar na nasa likuran niya ang aswang. Mabuti na nga lang at nang makalapit ng husto ang nilalang at nang balak nitong sagpangan sa leeg si Gaspar, nagawa na niyang lingunin ito at sinalubong ng kanyang pagtaga. Nagawang sugatan ni Gaspar ang aswang sa bandang dibdib nito, kaya napaatras ang nilalang na yon ng ilang hakbang. Dahil dito, mabilis na inalalaya ni Gaspar ang kanyang kapatid hanggang sa makatayo ito. Kasunod nun, hinarap niya ang aswang. Samantalang si Catalino naman, mabilis niyang kinuha ang kanyang sundang na tumilapon. Subalit, bago siya lumapit sa kinaroroonan ng kanyang kapatid at ng aswang, napasigaw ito kay Gaspar. "Itusok mo muna sa lupa ang sundang mo! Tsak na hindi maghihilom ang sugat ng aswang na yan!" Napalingon naman kagad si Gaspar sa kanyang kapatid at sinunod kung anuman ang sinabi nito. Ngunit dahil naiwaglit niya ang kanyang pansin sa aswang, noong muli niya itong lingunin, ay nawala na naman ito sa kanyang harapan. Tinanong pa ni Gaspar ang kanyang kapatid kung napansin ba nito ang nilalang na yan, na tinugunan naman ito ng pag-iling. Pagkaraan pa ng ilang sandali, isang malakas na pagsigaw na lang ang nagawa ni Catalino nang sa hindi niya inaasahan ay nasa likuran na niya ang aswang. Sinakal siya nito at sinubukang kagati ng kanyang leeg. Gawa ng hawak pa rin niya ang kanyang sundang, sinubukan niyang saksakin ng aswang gamit yon. Yun nga lang, dahil alanganin ng kanyang pwesto, ay hindi niya ito nagawa. Akmang kakagati na sana ng aswang si Catalino, pero sa hindi nila inaasahan, ay nakarinig sila ng pagsigaw mula sa unahan. "Ako ang harapin mo, gabunan!" Base sa tinig ng sumigaw, alam kaagad ni na Catalino at Gaspar na ang kanilang tsuhing albularyo yon. Binitawan ng aswang si Catalino at humarap sa bahagi kung saan naroroon ang tsuhin ng magkapatid. Marahan namang naglakad ang albularyo hanggang sa medyo nakalapit ito sa kinaroroonan nila Catalino at ng aswang. Nung mga panahong yon, mabilis na umalis si Catalino at lumapit sa kanyang kapatid. "Kayong dalawa, sinabihan ko na kayong huwag aalis. At lalong-lalo na huwag pupunta rito. Tingnan ninyo kung ano napala ninyo. Mabuti na lang at naabutan ko kayo rito." Sambit ng kanilang tiyo Eraldo. Saktong pagkatapos niyang magwika, sumugod sa kanya ang aswang, subalit hindi siya natinag. Tinaga niya ang aswang at natamaan ito sa bandang balikat. Napansin naman ng albularyo na tila maliksi ang paggalaw ng nilalang, kaya hindi naging malalim ang sugat nito. Minabuti nitong tigalpuhin ng gabunan na yon. Wala nang nagawa ang aswang nang mapako ito sa kanyang kinatatayuan. Noong mga sandaling ito, lumapit sa kinaroroonan ng albularyo sina Catalino at Gaspar. Tinanong nila ang kanilang tsuhin kung ano ang nangyari sa aswang. Agad namang nagwika ang albularyo na napako ito sa kanyang kinatatayuan at mas mabuti kung papatayin na nila yon. Subalit, nang akmang gigilitan na sana ni Catalino ang aswang gamit ang kanyang sundang, lahat sila ay nagulantang nang hindi na nila nakita ang gabunan.
Nakiramdam naman ng albularyo na ng mga panahong yon ay hindi alam kung papaano nagawa ng aswang na kontrahin ang itinira niyang tigalpo. Walang ano-ano, may naramdaman silang malakas na hangin na papalapit sa kanila. Dahil dito, agad na nagwika ang albularyo sa dalawa niyang pamangkin na iwas-iwas nila ang kanilang sundang sa hangin dahil papalapit sa kanila ang aswang at hindi nila ito nakikita. Hindi naman nag-atubili sina Gaspar at Catalino. Iwinasiwas nila sa ere ang kanilang sundang at saktong may dumaan ngang mas malakas na hangin. Ganun na lang ang gulat nilang tatlo nang makarinig sila ng malakas na pag-ungol. Pagkatapos nun, humupa ang malakas na hangin at tila lahat sila ay napatitig sa unahan. Biglaan silang nakarinig ng ingay na parang may bumagsak at nagkatitigan na lamang sila noong makita nilang ang gabunang yon. Duguan ito at halos puno ng sugat ang kanyang katawan. Nung mga sandaling yon, naglakad ng papalapit ang albularyo sa aswang at nang makita nitong nanghihina na ang nilalang, nagwika ito. Hindi pa kayo natuto. Hindi lahat ng maliksi ay malalakas. Malas mo na lang dahil ang tumaga sa'yo ay ang kambal na sundang na pinanday at nilaki pa ng mutya ng kalabaw. Ngayon, sisiguraduhin kong mamamatay ka na at hindi ka na makakapang biktima. Wika niya. Matapos nun, inutusan niya si Gaspar na lumapit doon. Sinabihan niya ito na pugutan ng ulo ang aswang kahit na may buhay pa ito. Ayaw pa sana ni Gaspar pero dahil alam niyang malaki ang posibilidad na gagante ang aswang na yon kung bubuhayin pa nila, minabuti niyang pugutan na nga ito ng ulo. Nang mapugutan na niya ng ulo ang gabunang yon, minabuti nilang sunugin ang buong kuta ng mga yon. Hindi makapaniwala ang albularyo na nagawang gapiin ng magkapatid ang mga aswang na yon. Tinawag pa niyang mahihinang aswang ang alagad ng gabunan at natalo lamang ng mga simpleng tao. Ganun na lang ang pasasalamat ni Catalino at Gaspar dahil nagawa silang sundan ng kanilang tiyuhin. Malamang kung silang dalawa lamang ang kumalaban sa gabunang pinuno ng mga aswang, baka hindi na sila nakauwi ng buhay. Sinubukan nilang hanapin ang dalawang bata at inabot na sila ng umaga, ngunit ni bakas ng mga ito ay wala silang natagpuan. Dahil inisip nilang baka may tumulong na rin sa mga ito, hindi na lamang nila hinagilap ang mga yon. Ang importante para sa kanila ay nagawa nilang paslangin ang lahat ng mga aswang na nakatira roon. Minabuti nilang tatlo na umuwi na lamang sa kanilang nayon na baon ang kahindik-hindik nilang karanasan. Magkahalong galit at bilib naman ang naramdaman ng albularyo sa dalawa. Hindi niya inaakalang dahil sa pagiging pasaway ng mga ito, nagawa nilang pumasok sa kuta ng mga aswang na kanilang nalipol sa pamamagitan ng kanilang kambal na sundang na may baon na mutya ng kalabaw. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing nitong kwento na to, no? Pero ako medyo napapaisip ako eh. Kasi dalawa yung sundang. Kambal nga eh. So, hindi ko alam kung yung mutya ng kalabaw ay hinati para lagyan tong dalawa o tag-isa tong mutya ng kalabaw. Hindi rin naman sinabi kung ngipin ba. Kasi alam naman natin na may iba pang mutyang nakukuha sa kalabaw. Bukod sa ngipin, di ba? Na alam nating isa sa malakas na mutya na nakukuha natin sa kalabaw. Yun lang yung medyo napaisip ako ng konti kasi dalawang sandata yan eh. So, para mapagana mo ang isang mutya dito sa isang sandata, katakatakot na ritual ang kailangan mo. Tsaka kailangan isa lang
'Diba? So ako feeling ko dalawang mutya ng kalabaw to bilang magaling naman yung tsuhin nilang albularyo tsaka mukha siyang maraming alam pagdating sa mga lihim na karunungan, lihim na gamit o kung ano paman. 'Diba? Yun lang yung nakita ko sa buong kwento, pero overall ang ganda nito, umaatikabong aksyonan, tas ang galing ng dalawang magkapatid na hindi ko naman masabi na ordinaryo sila kasi may tangan silang sandata na nagtatangan din ng kakaibang kapangyarihan eh. So para sa akin, hindi siya purong normal. Normal sila sa pagiging tao lang na walang alam, pero yung tangan nilang sandata, sobrang lakas nun. 'Di ba? So yun lang yung masasabi ko sa buong kwento na to. Overall nga, sinabi ko na rin, ang ganda tsaka amazed na amazed ako dito sa dalawang magkapatid na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.